Alin? Alin? Yan. Patay. Mamaya itong ano, isaw. Ma, yung mga magsayo mo. Kasugasan mo. Naulog. Nalik ko na. Dan ka lang. Mag-ipit. Mag-tipit. Hello po sa 1 viewers. Luta ng ulam. Patay balon-balunan. With Kuya Maki, hello. Atay balon-balunan. Saka with isaw. Isaw to isaw. Ano ma? Nabisan ka na? Init ay. Boy, mga electric pan ma. Tapos palabas ang electric pan. Di, dun mga electric pan kasi dito, ano, electric pan. Grabe yung usok. Nangangamog yung mga nilapan. Nangangamoy. Diyan ka lang mag-ano? Para puputok. Ha? Akin na. Hello po. Para puputok yung wire. Ganyan. Mainit eh. Ganyan yan. Ang ganyan talaga yan. Kasi mga... palabasin natin yung usok. Hello po. Ano mo muna, cellphone mo. Hello, comment. Ano tayo, magpinto na bang nagluluto ako? Yan, ligo na. Ay, ano? Ay, kulang yan sa'yo. Okay. Ilagay mo na yan doon sa balde. Sa balde. Tapos, lagyan mo ulit ang tubig. Para punta sa doon. Tapos mo muna yan doon. Pagkinan mo. Lagyan mo muna balde. Kaya mo? Ako na. Ako na. Init. Abot ako mamayang gabi. Tipid budget, pero busog. May takip ka dyan, ma? Parang mabilis lumambot.
Oo, yung sa rice cooker. Ito na magsarado. Para mas dandan ka lang, madulas ka dyan. Yung shampoo na lang muna dyan. Hello po sa 3 viewers. Live muna. Nagluluto pa ako ng ulam. Super ka lang. For viewers, hello. Ayan, may tugtog. Lupit. Hello po sa 5 viewers natin. Luto ako ng ulam namin. At wala dito si Bayaw, nasa trabaho na. Ano kasi yun? Yung trabaho niya nasa Korean restaurant. Nag-day off lang. Assistant, ano yan? Assistant chef. Oh, bango. Six viewers, hello. Hello, silent viewers. Ano ma? Ha? Ano, maginit pa ako tubig? Ha? Wag na? Dahan-dahan ka lang ha. Naliligo kasi miss, pinaligo ko na.
Tapos ka na, ma? Isaw. Ano ba yung isaw? Yun, pasensya na at na ano, wala-wala yung internet ko. Nakadita ako. Dala siguro ng ano natin, weather. Di ka pa tapos, ma? Pero pag ano, hindi makabuelo ng loto. May kutsara dyan mo na hindi ganito. Hindi ko maluwag-luwag eh.